Welcome to Love Lines. Tinanggal. Yan o. Kailangan magkabilang dulang bukas. Para ipupush mo na lang to na push, push, push. Yan. Pwede mo na siya. Ay, hindi pa. Push mo yan. Push, push mo. Saka mo siya hiwain. Hiwain mo siya. Push. Ay, umunipis sana. Yan. Push. Yan yung sinasabi mo. Push, push. Para pantay. Diba? Push mo siya doon. Push. Let's see. Push. Push, push, push. Diba? Yan, ayos na yan. Wala silang. Make pala nila yung doon. Huwag silang mameke, bawal yun. Ang alin. Oo, liliitan pala. Ang dami niya lang bumubos. Chop, chop. Ako, cubes. Nagaluto na ako dito. Pure Foods. Pure Foods luncheon meat na may bacon. Mainit na siya. Parang kaiba dati pa. Dati ano, gawin nating ano, para siyang ano, empanada. Empanada style. Hindi pwede Wow. Empanada style. Ganyan na lang. Ito na yung kami. Camera. Hatiin. Pizza style. Oops! Dumudulot ang kawali. Maganda itong kutsara na to. Oh. Ayan. Yung angas ni nanay pa ganyan. Ayan. Parang ano siya na pizza. Pizza! Looks yummy. Looks yummy. Meron ka ng pizza. Slices. Ayan. Ayos, mukha na siyang pizza. Green it. Mia's pizza. Ay! Natapon. Looks like pizza. Alright. Bango na, okay na to.
So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.